guys, Ikanika here. Welcome back to this channel, to our channel. So thank you so much for being here. If you're new, please don't forget to like, share, and subscribe. And if you're a returning subscriber, thank you so much for being here. So today, we're going to have a product review. So I will be sharing to you my thoughts about this eyeshadow, which is from Detail Cosmetics Egyptian Desert 14 color eyeshadow palette. So first, we will be swatching it muna so that we will be able to see the pigment. Pero iba yung mga swatches compared sa exact application because iba naman talaga yung lapat sa ating skin, sa body versus sa ating eyelids. So since gagamitin natin siya as eyeshadow, as you can see, natapos na ako sa aking lipstick. Nag-blush on ako, wala pa akong highlighter. Oh, charot. So, today, I'm going to show to you the swatches. So, we have here the shade of Nile, Sahara, Red Sea, Papyrus, Pyramid, Oasis, Obelisk, Cairo, Pharaoh Artifacts, Cleopatra, Temple, Sphinx, and Thebes. Laishu. So, this cost me 500 plus something. I-insert ko na lang yung price dito. And, guys, nabili ko to sa SM Beauty Store during their sale. So, I believe this is also under on sale, especially sa Shopee. Ilalagay ko na lang yung link sa description box para naman makatipid kayo. Of course, makakatipid din tayo sa physical stores nila kasi wala nang shipping and all. But then, if ayaw yung pumunta sa mga stores kasi nga we're still in the middle of pandemic, so meron naman tayong mga online stores. So, yan na guys. Ito ipapakita ko ito yung shade ng Cairo. At sa baba lahat to na array, Cairo. Tapos, Pharaoh, Artifacts, Cleopatra, Temple, Sphinx, and Thebes. Next naman, isa-swatch natin yung nasa taas, which is the Nile, Sahara, Red Sea, Papyrus, Pyramid, Oasis, and Obelisk. So, inuna ko sa baba and sa taas. Right now naman guys, masasabi ko talaga dito, super love the shade nung nasa lahat sa baba. As in, wala akong masabi, I super love it. Love ko naman yung mga shade na nasa taas, but then, mas parang nainganyo ako sa shade na Nile, sa taas to ha, Papyrus, Pyramid, Oasis, and Obelisk. Medyo chalky kasi yung Sahara and Red Sea. But guys, don't worry if sanay naman kayo sa mga makeup na yung tipirin nyo talaga, I highly suggest that you're going to use a wet application. I-wet nyo yung konting wet lang, dip ng water, tapos i-wet nyo lang yung brush nyo. Gamitin nyo yung Sahara as a base, and then Red Sea as a base. Yung Papyrus din, maganda siyang pang summer vibe na look na gagawin nyo. So today, gusto ko lang a little bit dramatic. Ganyan naman talaga ako parating nagiging, sinasabi ko parati, I'm going to go for a simple look, but then ang ending, maging dramatic, giging resulta. So, today, gagamit tayo ng, to be fair, lagyan muna natin yung, i-compare natin yung may concealer at walang concealer. I suggest that maglalagay kayo ng eye primer or concealer if gusto nyo yung lapat-lapat na eyeshadow. But then, itatry natin tong Cairo muna sa ating kabila na walang concealer, diretso lang. Gawin natin siyang transition color. Okay lang naman din siya. Ganyan. Ang ganda ng lapat niya, hindi ganong nagpo-fall out. Yan, wala akong nilagay na concealer niyan. 'Di ba? Lagyan natin ng concealer para makita nyo yung difference. Naglagay tayo ng konting concealer. And ilalapat natin ulit yung Cairo. So, tap the excess and then tingnan natin if meron ba siyang kaibahan. Oh,
Mas ano siya guys, mas lutang ang color pag may concealer. Of course, kasi meron siyang base. So, if gusto nyo na lutang-lutang yung color talaga, lagyan nyo ng base. Yan. So, hindi naman natin to pwedeng anuhin kasi ano na siya. Hindi na lang tayo maglalagay ng concealer. Ito yun siya ang lapat niya, guys. So okay naman. Walang ganong difference, but then mas maganda yung meron talagang concealer. So, we're going to go for a little bit dark. So, gamitin natin si Artifacts. Si Artifacts, a little bit of glittery, pero hindi talaga siya glitter. Parang shimmer-shimmer lang. Yan. Lagay natin dito. This purpose is for ano guys ha, parang application na lang, swatch at application dito sa ating eyes. Para makita nyo yung lapat. Hindi siya ganong nagpo-fall out guys, as in. Yan. Ginamitan ko to ng brush. Okay, gamitan rin natin ng ating finger. Yung especially, mas maganda talaga pag gamit yung finger. Kasi ang ganda ng deposit ng product. Yan. Tapos, gamitin natin si Faro sa ating pang-last topper. Parang pare-pareho lang. Parang na-intensify lang niya yung ating eyeshadow. Gusto ko yung, ganito siya pag nilagay yun ng Faro. Parang pare-pareho lang sila, no? Pareho sila ng Artifacts. Yun nga lang, mas, yung Faro, parang powdery yung Artifacts compared to Faro. So, ang gagawin natin is, lalagyan ko siya ng pyramid. Try. Topper natin ng pyramid. Ganun. Tingnan nyo yung result. Yung dito lang. Para merong dimension konti-konti. Yan. Sasabihin nyo, ganyan ba talaga siya mag-eyeshadow? Pasensya na. Si pyramid yung ginamit ko ha. Pagpasensya nyo yung nails ko kasi I need to trim it and magpapa-manicure and pedicure tayo. So, in order to make it seamless, balik tayo sa ating transition, tap the excess. Yung edges naman, i-blend lang natin. Yan. Blend lang natin siya ng konti. Tapos, drag ng konti. Drag. Huwag kayong matakot maglaro ng eyeshadow. Makeup lang yan, best. It can fit everyone. Huwag kayong matakot. So, meron na tayong Pyramid, Faro, Cairo Artifacts. Gagamitan natin ng Cleopatra ang ating inner corner. Or Sphinx. Ano kaya? Ito na lang. Lagyan natin dito. Parang highlighter. Yan. Si Cairo dito. Naging dramatic na tong natin. Gusto ko yung mga shades. Pwera na lang sa Sahara, Red Sea, and Obelisk. But then, I will try my best and make another video for Obelisk kasi gusto ko siya ng combo naman. Iko-combo ko yung Obelisk, Oasis, and Pyramid. So, hi guys! I'm back! Eyes. Ginamitan ko pala siya guys. If gusto nyong malaman, itong, ano ba to? Nabili ko to siya sa Shopee. It's 3D51. If gusto nyo, gagawa ko ng whole video for this. But, if gusto nyong bumili, maganda siya. Ang dami niyang variety ng mga babong lashes. Ito yung nagustuhan kong gamitin today kasi itatry ko to siya sa bride. Hopefully, it will... Meron akong client by the next few days na bridal makeup. So, kaya trinay ko din siya today. So, that's it. This is my final look using the... by the way guys, yung Cleopatra pala ang ginamit kong highlighter. Parang maganda siya. Super vavaboom yung color. So far, when it comes sa pigment naman, maganda talaga yung nilagyan ng base.
And hindi siya patchy, hindi siya chalky. Ang nagustuhan ko talaga yung mga glitters and shimmers nila, and especially the brown shades, mga cool tone, yung cool tone na Temple at saka yung warm tone na Thebes. And yung mga toppers nila, super bongga, super sulit nito guys. Ang ganda niya pa, ang ganda ng packaging, para siyang high-end na product. And knowingly na Detail is a local brand, locally made brand talaga siya. Ang dami nilang mga mura actually guys. Check them out on their shop sa Shopee, and especially mga physical store sa SM or Watson. And yun na nga guys, I super love this one. I guess sa Shopee guys, they're on sale. Minsan 500 nagiging 300 plus na lang siya. So, abang-abang sa mga sale kasi minsan talaga nag-50% off sila. So, super bongga yon. And for my final thoughts, I super love this one. Except sa dalawang color na binanggit ko kanina. But so far, sulit na sulit yung pera nyo. And, ganda niya. So, that's it guys. I hope you enjoyed this video, and if you're going to, I really asked if you're going to give me a like and share this to your friends, yung mga gustong makatipid, but then quality naman yung mga makeup. Hopefully, this helps. Yung mga swatches, tingnan nyo yung, balikat ko, puro swatches na. Hindi ko mapakita. Ano ba? Ayan. So, thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video. And please don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye for now. See you soon. Saranghe. Mwah, mwah.